Asa man ni siya dapit sir? Kay dagang magbukid deres. Bagong so asa ni siya dapita? Bukid sa Bakong. So what's up mga boss no? So nandito pala yung likod, Boss Raiko TV. For today's video mga boss no, naata diri karon mga boss sa Kape Antaw. Makita nyo diri mga boss no, ang heart mga boss. So before that mga boss, so mga boss kumalto mo diri sa Kape Antaw mga boss, makita ninyo ni mga boss sa Bakong Timbaw mga boss. So, mga boss kumalto mo diri mga boss, agi mo ito sa public market mga boss sa Bakong. So makabantay mo mga boss ang gasolinan ito mga boss, ito mo diretso mga boss, angat mo mga boss. So mag-amping ta mga boss kay tungod ang ilang dalan is putol-putol na yung mga bato-bato nga maagyan yung mga boss. Kung muagi po mo dire mga boss sa Valencia, kung taga Valencia muagi mo dire, ito mo agi sa may cemetery mga boss. So diretso mo mga boss, so mangutana mo mga boss sa mga tao mga boss aron maadto ninyo ning lugar mga boss. Mga boss no, makita lang mga boss na ato sa Kape Antaw mga boss, makita ninyo diyan, no? Mga boss, Kape Antaw, no? Meaning magkape ka, din antaw, maglantaw ka sa view mga boss. Ipakita Ford ang one view. So makita niyo ang view mga boss, tsada kay mga boss. Kung maadto mo diri mga boss, kabalo na mo mga boss. Tala so mga boss no, makita niyo diri mga boss nga nasa paypayag nga nabisang ng ibang mga boss, pwede mo diri lingkod mga boss. So sa mga boss na paypayag sa taas mga boss, ato na siya atungol. Tara! So, before that mga boss na atong ubo na ng sapatos mga boss kay para cleanliness mga boss ba. Nasa mga boss na ubo niyo sapatos rin mga boss, kung masaka mo ito mga boss. Nasa mga boss, tala atong sakon. Boss no, nakadres taas mga boss na tada kailang pwede rin mga boss. Pwede kayo mag-rin mga boss, mag-standby mga boss. Pwede ba mo-order mga boss? Nasa mga mag-order mga boss no? Mana may magkaon ganina mga refreshing mga boss, pampawalas problema ng dulang view. Asa pa na? Tara, napailain. No mga boss no. Tara mga boss no. Sa una pa dyan akong istorya ganina mga boss no. Dari magkapa video ganina mga boss no. Makita nyo heart mga boss. Pwede mo mag-picture dari mga boss. Ito mga boss, napa na sila kwalito mga boss nga baso mga boss no? Pwede ka latay din mga boss, pero usa-usa mga boss, kaya basing maatak na mga boss. Mga boss, na itong tagiya mga boss no? Kaway sasayaw, wala na siya tagiya dali no? Perfect yung tugnawa dali mga boss, ka-jacket ko mga boss. So mga boss, kung maato mo dali mga boss, pag-jacket mo, hindi pa dyan dito, paghabol mo mga boss. So mga boss, perfect yung tugnawa dali mga boss. Atong pangutanong mga boss, ang manager dali mga boss. Sir, mangutana ko sir, asa man yung makita ng lugar para makapalaw itong mga boss, asa ni tapita. So di ay no, makita nato niyo siya diri sa mga kabukiran. Asa man siya dapit sir? Kay dagang magbukid deres. Bagong so asa ni siya dapita? Bukid sa Bakong. Manager! Kunya na manager! Mangutana ko manager! Unsay? Ang ato makita, atong maistorya sa atong mga viewers ba? Tsada ba dere? Sa mga atong maistorya? Ang istorya. Char dire. Sir, mangutana pa ko sir, kung unsang may maistorya nimo sa atong mga viewers, sa atong mga kabos nga tsada ba diri lugar? Tsada ba din siya? Kining Kape Antaw? So atong tubagon ay mo paguntahan na boss. Sige, sige. Sada kay diri, guys, sa tinuod lang. Dire, tungos ka tugnaw dyan. Tungos ka tugnaw. Dire ang tungos ka tugnaw, tsada kayo. Lami kay katulog dire. Mga boss, mga to dire mga boss, kay tugnaw kay mga boss no. Kay pwede lang pagka dire mag higda-higda dire mga boss na pawalag problema mga boss. No, so videographer usa ko yung mastorya videographer. Unsa mo po yung mastorya nimo? Nakuyog man tang duha. Unsa yung mastorya nimo nga? Tsada ba dire? Wala ako masi. Wow! Wow! Wow talaga mga boss, no? Ba't to ka din ako, entrance wala? Ako sa dagay, kaya wala pa kami. Ah, so wala pa yung entrance? Wala pa dagay boss. Okay, wala pa yung may entrance kayo. May ato mo dire, may entrance po. Diretso, pang-upgrade mga boss.
na ito mga boss, no? Di na ito ni manager mga boss. Di na ito na manager mga boss, no? Boss, no, kauban natin na sa itong KMGCKS mga boss. Lugara mga boss, tsada ganit siya mga boss, no? So ako ipakita niyo mga boss ang video karon mga boss. Kung usa ka tsada mga boss para po makita niyo tanan diri mga boss. Tara. So mga boss, no, nakita niyo mga boss ang video mga boss, no? Tsada kayo dito mga boss, no? Nasa akong likod mga boss, no? Ang kapian to mga boss, kay muuli namin mga boss. So mga boss, no? Tugnaw kay diri mga boss, no? Kay no, mayo pug jacket may mga boss kay perting tugnaw diri mga boss, no? Di makaya ang katugnaw diri mga boss kay tungod pait kaning naanadagkuan sa ning syudad mga boss. No, so mag-jacket kita mga boss. So mga boss, salamat sa inyong paglantaw and I hope nga na-enjoy mo mga boss sa atong video karon diri mga boss, no? Diri sa Kapi Antaw mga boss sa Team Baobakong mga boss. So mga boss, see you next vlog mga boss.